Yo, yo, yo! What's up mga adi? So, kung mapanood nyo man to, Merry Christmas sa inyo lahat. So, mini-party lang kami, no? So, kapatid ko, yung pamangkin ko, then ito yung mag-ina natin, mga adi. Yan, yung mag-ina natin. Say hi, hi ka muna! Say hi! Hi, baby! Say hi! I love you all! So, ayan na. Binati na kayo mga adi. So, kami dito, ganyan kayo. May mga gift kami, kasi gift kami dyan, then may parapol yung ate ko, no? So, maliliitan lang naman yan. Then, kami lang naman, simple lang, no? Kasi, dito yung ate ko. So, ito yung handa namin. Tapos, kanin lang mamaya, and yan. So, sana binibless din kayo ni God, no? Katulad ng binibless kami dito. So, yun lang. Wish you all the best, mga idol, mga kadi dyan, sa mga laging nanonood sa atin dyan. And prosperous New Year sa inyong lahat po. Yun lang. And sana nag-enjoy kayo talaga sa inyong diwa ng Pasko, pagbibigayan, and with the family. So, nandun tayo. Yun lang. Maraming salamat. And ako ulit si Gagambino. Sama yung misis ko, yung kapatid ko. Pinabati namin kayo na Merry Christmas po. Yun lang. God bless.